mo ang uyong-uyong ang ligo ng puso. Pinilig ikaw parang ngayon ay matanggap mo ay ng puso. Alas susunod mo ang uyong-uyong ligo ang puso. Ito man sunod kami ito dito, sunod na kurmana. Uli na! Ay mo na lang Ano ka, bibig ko naman pupukan? ikaw mapagpilihan mo ka. Ano? Ipagpalakad, Wala ko, no? Ito. ipagpalakad Nakakuhan. Nakaukad na. sa nakaturan. May tutulong ang mga bitulo. Wala ay layano sa puso. Ang tinutulungan, lumayan lagi ito. Dahil ngayon ang maraming galing tuwata, galing tindisan. Pagmula mo ang duwagaw mo, kailangan ay wala'y tutugtog. Yan sisiyang pagkain lupa. Hindi ang kain-kain tinutugla. Yan sisiyang pagkain lupa. Hindi ang kain-kain nagsisilunga. Hindi ko ikaw naurugan mo ay madarugap mo ay puso ang masusugin mo ang uyong-uyong ligo ng puso. Nakita ko ikaw